Hello mga ka-adventure, magandang umaga mga ka-adventure. maulang araw sa maulang araw. Hay bay maulan na araw eh. Maulan na umaga 'yun. Maulan na umaga sa ating lahat mga ka-adventure. Dagat ron. Alam niyo ba kung saan to ka-adventure? Ganda ka-adventure na. Diba. Kami na masyal mga ka-adventure. Eh nakipagpangaligo tong mga sakop ko mga ka-adventure. Maligo daw kami sa dagat pero yung dagat wala eh. Ano umatras. Ning atras ang dagat mga ka-adventure, may tubig. Ito lang yung mga ka-adventure, magmasya lang mi. Pasya lang kami. Anong ganda oh. Yung ugat ng mga mangroves mga adventure ata. Yun lang nakikita oh. Ganda oh. Ayos ano? Na way kuan ba? Way tubig ba pero kita kayong pero malinis mga adventure oh. Oh, limpyo kayo. Oh, way basura ba? Pero wala man talagang basura dito kay probinsya to eh. Baho lang kuan. Ano kuan sa ano kani mga bahura no? Ha? Ito na yung higtan kay kani siya mo kaob kay magana. Maanod. Tubig na shit, sa tubig. May gidi sudlag ko ano? Ay lang pambugkusan. Ganda rin mga adventure. No, ganda. Pwede ka rito yung adventure. Hindi, higa-higa lang. May duyan dito mga adventure, masarap. Oo. Ganda ito kung may duyan. Di ba sa una yang ngaliyo tayo tapos niya pwede siya to. Ko kay kita ko na dagat. Kani ungsi ang dagat karon kay kanang ang ba. Kani din. Masarap kasi pasyal mga adventure kasi walang init. Maulan kasi. Kaya pasyal lang muna tayo mga adventure ha. Dakidana iya bi. Para di mo palit mo. Ay ano rin pagbalik na ano to sila mama niya. Wow, ganda. Simbahan oh. Ito ba? Ayun simbahan. Bulingas ako nga baga eh. Mabaga ba buling kayo? Kay nang one mo ka nang. Di ba? Ganda ang adventure ha. Di ba? Pandirahan siya. Chapel. Pero abot dire dagat no. Mo ni si tabok da no. Gusto man akong sakayan no, ipadaganan akong sakayan eh. Dako kay sakayan no. Sana bal bilira man lagi ma. Ako ani sa Salgio ni. Private ni. George Nicolas. Pang kuan siguro ni pang mga patio. Sisi na po, sisi? Oo. Mana panay sude? Ano po? Bag wala ni namo di ko ha. Wala sisi le. Sini kan. Ha? Ano pa rin mga unod? Ito yung CR mga ka-adventure na bumaliktad mga CR yata ng Titanic to. Bumaliktad ng mga ka-adventure. Di ba? Isang galawan na lang to, baliktad na to eh.
Wala na. Ganda, maganda. Inikot lang namin ito mga adventure ay titingnan namin to kung magandang lugar dito sa likod banda. Yan. Maganda nga talaga. Wala kang basurang makikita rito. Puro ano lang, bato-bato. Mga graba. Sige, sige. Wala. Nagawa niyo rin ba yan mga ka-adventure? Yung binabato yung bato ka-adventure sa dagat na tumatalon-talon. Try natin mga ka-adventure ha. Video mo. Yung kuha sa bato guys. Try natin ka-adventure ha. Patalonin natin. Sige daw, go. Pangat. Last. Sige, sige. Last. Oh, di ba? Ako daw. Wala nga ay. Tusin mga adventure, ang ganda dito mga adventure. Ganda rito mga adventure sa likod pala oh. Ganda. Oh. Sa kwanto mga adventure sa bandirahan, karay-karay. Ito sa Nabal. Maganda rin pala rito. Oh. Tapos doon banda may nangunguha ng post natin. Ayan oh. Mga bata may nangunguha na mga kinhasyon sa mga adventure ba. Ganda oh. Mababaw pala doon banda oh. Oh. Diba? Ganda. Actually hindi pa siguro talaga na na develop tong lugar dito. Kasi wala pa akong nakikita ng mga bundok na oh. Ganda. Enjoy yung anak ko sa katakbo mga adventure. Yan may mga adventure oh. Puntahan mga adventure, may lalambat. Tingnan natin. Tingnan natin dito mga adventure. May naglambat. Kung may huli. Ayun. Naikuha tayo, naikuha. Naikuhaan. Yan mga adventure. Pero wala ko makita ang nahuli. Daghan po din yung nakuha tayo. Daghan yung kuha. Dire ra nagikuan dire.
Ayan mga adventure. Tingnan natin kung nahuli sa ating mga adventure. Nakakatuwa rin minsan mga adventure na kahit ganito lang siya mga adventure. Ganito lang siya kalawak mga adventure. Yun yung mga isda na malilit mga adventure. Tsaka may kuha na rin sa ating mga adventure at yung ating. Pwede makita tayo. Ayan mga adventure. Ayan. Ang tawag sa amin ito mga adventure is parangan. Ayan, masarap kaya kinilaw nito. Ayan. Ayan. Abang natin mga adventure kung ano makuha din. Okay na ba sana yung makuha? Ikaw na ito ka na. Iyat na ito na. Kanara siyang kung ano ka ng unod lang no? Sa butiti. Sa butiti. Sa umang. Kana sige. Ayun o. Ayan. Ayan mga adventure. Wali mga adventure. Galing. Galing nyo mangningot mga adventure. Diba? Ayun, huli ulit. Ayos. Uy, nakawala. Nakawala. Yun. Nakaka-refresh mga adventure pag ganito, diba? Pag natanggal lahat ng problema pag nangawil ka ng ganito tapos syempre may makuha ka, maliliit lang ba? Uy, kahoy man. Naiya si mga adventure na ayaw pakita yung mukha niya. Ayaw niya makipakita yung mukha niya. Sige, hindi na natin kukunin yung mukha. Pero di ba naka-refresh mga adventure pag ganito, di ba? Kahit sino naman siguro. Ayan, ganda, di ba? Taga-asa lang yun. Tagalumboy ako. Yun, uy. Palaging nakakawala mga adventure. Tara. Yan mga adventure, try tayo mga kawil mga adventure. May kawil na ako. Pinahiram ako ni atin ng kawil mga adventure. Ayan na. Ayan. Patay ng kumain. Saan? Kiniray na ni kini? Kuha lang. Kana, sige. Ayan mga adventure, pamain ko mga adventure. Umang siya mga adventure. Yan. Try natin ni pamain. Parang ayaw sa akin adventure. Parang tahimik yung kawil ko adventure. Sus, wala na tayo pamakaw. Paon na tingin kaon eh. Paon tingin kaon. Last. Pain tayo. Kanang taob lang. Taob no?
Bana magkay ganyan gud. Ano sila sa'yo? Dahil Oh. So na makulit ka adventure. Dito sad sa ako ano? Dito ba banda ba? Wadag ko mga asa to mga isda dito ba? Dira bitaw. Oo. Yun oh. Na. Tiyutra ko pa. Wala po pa kami. Allah.